Alam kong busy kayo sa mga cellphones ninyo, pero palang pakalaman natin ang ating 10 gorgeous hunks here in front of us right now, and of course all their handlers. Maraming salamat for preparing our hunks. Hunks, you may now relax, stay put, as our judges are tabulating your scores. I'm pretty much sure na mahihirapan sila. Kasi nga naman ang gagwapo at ang kikising na 10 hunks natin ngayon. May mga kanya-kanyang bets na ang ating mga Manila. But this time around,